Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ikaw, hinay-hinay sa paggastos. Sinasabi ko lang kanina, nakakagastos mo, mamaya wala ka nang maipon. O, di mas mahirap. Hirap-hirap na nga maging matanda. Kung pwede lang talagang sumama sa mas matanda. Mas matanda na may pera. Kung ganun na kadali no? Ay nako, kung isa ka sa mga nakikinig ngayon na feeling mo nasa stage ka na ng adulting, well, syempre hindi tayo aalis dito. Hindi aalis si Mara Tony nang hindi ba nagbibigay ng tips at tricks para mas mapadali ang buhay mo. Lalo na ngayong feeling adult na ako. Wow! Okay, number 1 is of course, dapat matuto kang mag-budget. Hindi pwedeng lagi gastos ng gastos. Hindi pwedeng bili dito, bili doon. Teka lang, hinay-hinay ka, ate, kuya. Hindi ka pinanganak ng mayaman. Hindi ka anak ng presidente. Pangalawa siguro ay huwag mo munang pilitin lahat gawin ng bagay na nasa stage ka pa lang ng learning yourself, discovering yourself. Hindi mo naman kailangan gawin lahat. Di ka si Captain Barbell o si Darna para magmadali sa life. Sabi nga ng kanta ni Beanie, taas masyado. Teka, tipilitin natin. Huwag mag-aalala, buhay ay di karera. Ganon. Malabas tuloy yung pagiging ko dito. Singer. Hindi mo naman kailangan magmadali sa life. Simple lang naman ang buhay. Buhay ay hindi karera. Kaya naman, huwag mo ikumpara yung sarili mo sa iba. May sarili-sarili tayong time. Mag-focus ka lang sa mga bagay na papasaya sa'yo. Sa mga bagay na feeling mo worth it ng oras mo. Worth it ng panahon mo. At higit sa lahat, ito ang nagbibigay ng happiness mo. Ganon. At syempre, higit sa lahat, parang kung magkaroon ka dapat ng tiwala sa sarili mo. Tiwala na darating din yung time na kaya ko to. Hindi to simple lang to problema ko. Adulting lang to. Ganon! Kaya naman, next week ulit mga kabisyo. This is your one and only DJ Mara Tony. Siyempre, hindi pa tapos ang hapon. Makinig ka lang sa Feel Good Music. Feel Good Wednesday. Feel Good Wednesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!